What's good? Magandang hapon sa inyong lahat mga kalogal. At kung bago pa sa aking channel, welcome sa inyong lahat. Ngayon hapon, binago ko na yung intro ko dahil masyadong tayo, ang dilim. Yun, pupunta tayo sa ating Walter. Bili tayo ng ating mga kain. Yun, abang-abang na kayo dyan. Yun, andito lang muna, update ko lang kayo mamaya. So, let's go! Dito nga tayo ngayon sa bahay. Katapos lang natin magluto at di ko na sa inyo pinakita dahil nagmamadali din tayo dahil anong oras na ating at ang oras din natin oras na ba? Mag-alas 3 na po ng hapon, and then so yun, kakatapos talagang napaka trabaho na aming ginawa dahil dami pa namin, nag-set up pa kami ng aming kakainin siyempre. Una-una bumili muna kami ng aming coke. Yan. So sinabi ko sa inyo bakit amin dahil may kasama ko kanina na papakita ko na sa inyo dahil. So ito na nga sila. Yun, labas! Ito na sila, dalawa sila po. And then ayun na. Ayan, yung isa. Tapos yung dalawa, ay yung isa. Ayan. Ayan. Hi guys! Mga kaloyal, dahil ito nga po yung kasama kong dalawa kanina. Bumili kami ng aming kakainain. Ito po yung binilangan namin, kekiam. Ayan. Masyadong malaki kasi lang, pero okay na to. Dahil mukhang busog naman yata kami. So ito, Tsaka french fries po. French fries with cheese. Sobrang sarap din yun. So kahit din na namin kailangan ng ketchup. So tapos itong coke, syempre dito mahuhuli. Sarap din yan. Sa itong champurado. Yan. And then, meron pa tayong hamburger. Saan na lang daw yan? Okay lang. Sa akin lang yan. Halo mo na yan dito. Yan. Okay ba? Lagyan mo na ng chili. So, umuha na kayo ng panghapunan nyo. Huwag kayong nakakain dyan sa kanakain namin. Sabayin mo kami. Let's go! Yung isa, lumabas muna kasi dahil siguro may tinatawag siya. So yun. Umpisa na natin. Yan, kumuha kayo ng kakainin. Ano kayo guys? So, kumuha na kayo dito. Ano kayo? Stress na po kasi ng hapon. Ang dami po talagang tao, dami din siksikan din kasi yung binibili namin. Dahil nagdaan lang din kami pauwi. Walter po kami galing, doon lang po. So yun, tapos pagdating dito, nagluto pa kami. Yun lang. Parang nasunog na nga siya. Kita ba? Sarap. Ito lang toast. So mga kaloyan, konti update lang. So yung konting lang sa inyo. Kasi yung bata, may kasama akong mga bata dahil gusto ko talagang may kasama dahil ayoko na muna mag-isa. Dahil mahirap din so, kailangan natin ng kasama. Minsan-minsan lang ito. So itong pagkakataon na lang nila to. So kumuha na kayo dyan, maglaan ng Ay, makasama kami sa vlog niya. I know a vlog. Yan guys ha. French fries. Di ba sabi ko naman sa inyo na nakaraan? Sabi ko naman sa inyo. Hindi ko pala na. Mahilig ako sa street food. Sabi yung pangalan ko. O nga pala. Papakilala ko nga pala sa inyo. Pangalan na is si... Uy. Pangalan mo. Pangalan niya po si... Clifford Tige. Ay Yan po. po yun. Tsaka po yung isa, Trisha Soto. Doon po siya. Mamaya po Ito naman siya Crunchy. Ibang klaseng Malaki. Hindi siya katulad na normal na lang. Na kekiam. Malambot yung loob niya. Yan. Okay yun. Masarap. Tsaka pag pinasan niyo siya Parang isang piraso pa lang, busog ka na eh. 5. Kahit lang din mo guys sa Walter. Tara.
Ano pala? Sa konti update lang sa inyo guys. Salamat sa nagpa-request na to. Sa akin na mahilig din ako kumain talaga ng ganito street food. Shoutout sa inyo lahat. At shoutout din sa nagpa-request sa akin na to. Sino ba yung nag-request sa'yo? Sa Facebook yun, sa Instagram. Babae ko kasi siya, hindi ko siya masyadong Kwento na naman kayo. Okay lang yan. Ito yung isa kong kasama, yung babae na wala Siya siya. Oliveros po. Saka yun, Di ano nyo nga promote yung vlog ko. saka galing. At saka pa subscribe din daw yung channel niya. Yung pangalan na. So ano pala, abangan niyo po yung ano ko, yung Chubby Bunny Challenge and Meki Challenge. 24 hours Ako yun. magsasabi ng Pinagsalo ko na para sa ano lang. Mas high pa yung gagawin ko kaya abangan na ako sa ano. Ha? Sige, update ko na lang kayo kapag okay na kami. Good. Bye. Hey! Uy! Guys, yung walang ayun. Naayos lang namin yung aming background dahil Ano guys, sobrang dilim madilim. talaga eh, no? Okay na yan, pagpasensyahan nyo na, pag kumita tayo dyan. Yan. Guys, oh. Yeah. Yeah. Dilim na talaga. Hindi, labahin na kami makahan dyan. Kausapin niya lang para ako hindi maboring. So guys, mag-subscribe po kayo sa channel ng Friendly Vlog. Ayun lang po. Tsaka ako yung... Pala, konting ano lang sa inyo, ano lang sa inyo, yung channel na tumulong sa akin, hindi ko makalimutan. Siyempre, ano yung channel niya, subscribe kayo sa kanya, and ang channel niya po ay JB Goes Vlog, ayun po. At yun, panoorin mo sa kanya yung kanyang mga vlog. JB. Ayun po yung aking kaibigan. Then about back na kaya tayo. Ang gusto na i-follow nyo sa Facebook account, ano pa pangalan nun? Basta gawin pa rin ng pangalan niya. Sabay na kami dyan. Tapos follow nyo din po ako sa TikTok. Yun lang. Ang pangalan ng TikTok mo? Hey. Sa Soto. Ayun. Ayun. Yan, paki-follow mo din siya sa TikTok. Kung mga mahilig mag-TikTok dyan, shoutout sa inyo lahat. And sa lahat ng mahilig sa mukbang, shoutout sa inyo, lalo na kay Sir Jepoy Tuason, yun, na mahilig sa mukbang challenge. Sa mga basher naman dyan. At ang mga Baka basher namin dyan, dyan. wala kaming pakialam dyan sa inyo mo. Kasi amin yun sa mga basher. Kung mga ano, umulis na lang ako dyan. Nobody's perfect. Tandaan nyo na. Tandaan yan. Nangaaway ka. Sa Friendly Vlog po, kami lang yun. Kain. Ako lang. Baka basa yung mga side dun sa pinagdadaanan namin. Kaya matagal din kami nakauwi. May inayos pa. So yun. Yun sa inyo. Saan? May coke po kami, pero dalawa po yung coke namin. So na kasi yun. Kaya, Starbucks po yung baso nila. Yung baso namin, di na magkakaroon. ano yun ang burger, guys? Bili kayo sa Jollibee. Meron din sila niyan, diba? Gusto nyo ng, Diba mga aloyag, ganyan talaga. ng fries, guys? Bili kayo, tsaka magluto kayo. Sarap talaga paghapunan yung gagawin na pagmumukbang. Merienda Gawin pa. yung pagmukbang itong hapang-hapunan, merienda. O kaya merienda. Sabayan yan. Para maranasan yung hirap na ginagawa namin sa pagbablog. Hindi naman sa katuwaan lang, pero okay na yan. Kumain ako dyan, kumain. I don't like it. Ano yung burger? Bili kayo.
Coke. Bili kayo, tig 25 lang. Kasi dito eh. Galing mo. Kasi yan na, ba't madilim? Lapit na kayo dito ka. Ipanahin pera. Ipanahin pera eh. Kunin ko lang yung ano, ang ilaw, walang light. Kung saan marami lalabas mo. Saglit lang guys, kukunin po yung sa light. Wait lang guys ha. Ako rin ang pala yung plastic. Guys, i-stop muna namin guys. Maya na lang. Pwede pa yan Hintay guys. na lang tayo, hintay na lang tayo. Baka pagdating niya, ubus na. Ang sarap guys. Sobrang sarap talaga mga kaloy yung ating ginawa. Ang trabaho siya eh. Trabaho din guys. Ubusin namin to kasi challenge to eh. Yung nga guys. Kaya ko to. Tara. Hindi masyado yung ano namin ilaw dito, hindi masyado maliwanag. Madilim. Ayun na guys. Sa mga vlog dyan, Guys, andyan na guys, sa mga yung nasa ilaw. vlog dyan, baka naman yung mga successful na yung ano nyo, buhay nyo, baka naman. Sige naman kami. Pangumpisa Guys, lang. ito ilaw. Lobot. O, pasensya na, wala talaga tayo ilaw. Ganda na lang tayo, tay. Ba't yan nandyan? Hindi kakita. No? Pwede naman isang. I-prank natin yung mga prank natin si ano. Sa susunod na vlog. Ay, hindi mag-chubby bunny ka pala. Bukas kami sa sabi ka. Okay. Sunod-sunod. Upload na mamaya. I-edit ko pa yan pagkatapos. Punta tayo sa Hindi ko alam kung kailan, guys, pag mag-edit tayo, hindi ko pa alam kung kailan tumapload. Basta, sobrang haba ng ating ano yun, dahil mga ano talaga. Tama nga yan. Mamaya ako to i-edit siguro. Guys, pag kumakain kayo Baka guys, naman no. halu-haluin nyo guys. Sama. Guys, Hindi pag nakakaano. bumili kayo ng Ikaw mag-happy burger sa Jollibee, wag lang burger kasi nakakaya sa Ay, ano eh, bumili. sa ano, tawag dito. Cashier no, kasi paghihirapan din nila yan. Okay na yan. At least masarap naman yung ano nila. Kailangan madami. Kung may pera kayo, go nyo lang yan. Pag wala, isa lang. Ano yan? Diba? Sa next vlog, hintayin nyo magka-chubby bunny kami. Guys, sa next vlog, sabi ba kami guys? Baka maging 4 kami guys. Tapos pag mga chubby bunny, nakanta yun, pupuno yung bibig. Kakanta guys. Ganda naman. Saka sasabay ko na yung galon sa next yung galon challenge din na 24 hours. So yun guys, hanggang dito na lang po tayo dahil paubos na ang ating kinakain. Busog na rin naman kami. Parang di namin masyado nakakain pero okay lang, ilalaban pa natin. Hindi talaga Sabi ano, mo na. paubos na to. Dagang. So, hanggang dito na nga lang po. Mag-subscribe kayo sa akin Then channel. guys, And kung nagustuhan yung video na to, paki-like. pakilit subscribe Maraming salamat sa inyong guys. panonood. Pasensya na dahil madilim talaga dito. Yun. Sa susunod na vlog na lang po tayo. Next Hindi vlog, na next po. vlog baka